Ito nga mga kababayan, merong ibinunyag si Madam Maharlika na isang nakatagong lihim sa loob ng kongreso, kasabwat dito ang ilang mga kongresista, hindi mo iisipin na pwede palang mangyari ang ganitong gawain, bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video, salamat po. Pato, Migs, Bigao, Nograles, Pachokchak, kapalit ng pera ng bayan. Okay, sino ba to? Okay, so itong bigatot na ito ay uh, isa siya sa epal na akala mo, na galing galingan uh, dyan sa hearing ng uh, franchise ng SMNI at kasapi siya sa mga mga jutang genemes na nag kay Dr. Lorraine at kay Uh, ka Eric. All right. So ngayon, mga kababayan, uh, bago natin i-chukchak chene sa inyo, yung kanyang pachukchak sa mga kongresista, gusto ko lang sabihin sa bigao na ito, sa alpot patotot, na babaeng ito, na akala mo laging kinakalay kayong kipay niya pag nagsasalata sa dyan sa Kongres mula ulo hanggang paapa, kinang pagmumukanya niya ay pera ng bayan. Alright? Excited na ba kayo sa pachokchak? Chokchak ba siya palangga? <laughs> Don Rolando, ayan si Don Rolando, gising na gising. But uh, bago ko ito bago ko i-chika boom boom sa inyo ang chokchak chenis ng bigatot na ito. So, ang siste ay uh, actually nag-Christmas party sila dyan sa Congress. Lagi naman silang uh, may Christmas party, I anyway, mean, lagi naman silang may party dyan So, hi Ram. Ayan, natawa siya sa bigatot. So, itong bigatot na ito ay patsuktsak pala ito sa mga kongresistang may mga Diyosawa na. So, kaya pala kung makabiga-biga dyan sa kongreso, nakakala mo yung kipay niya, eh, kinakalantari na mga Masyonda Bells at kapalit ay pera ng bayan. Maliban sa binibigay ni Tambaluslos na mga bayad sa kanila, sabi ko nga, nung kinontemp si ka Eric ay may mga bonus Milyones ang binigay sa kanila ni Tambaloslos again pera ng bayan. So ang dami pa lang kinikita nitong si Migaon, di ba? Si Migsgaon nagrales dahil maliban sa uh, allowance, okay? Or pabuya, not really pabuya, uh, re well, bonus is the right word. Bonus sa kanya ni Tambaloslos, not only her but lahat ng uh, kasabwat ni Tambaluslos para Uh, gipitin ang SMNI at sila ka Eric, si Dr. Lorraine. So alam niyo naman kung anong pinanggalingan niyan, ang punot dulo nito ay yung panggigipit kay Pangulong Duterte, kay Inday at you know, lahat na dahil nga mukhang si Kuting ay kukunin na ng lupa. ba diba? Recently, lilipad na naman sa sa Japan si Kuting but you know, later na natin pag-usapan yan, baka mawala tayo dito sa focus natin kay Migs Gaon Alpotera Bigatot. Alright? So, mga kababayan, ang uh, nakita niya naman sa interview niya kay Karen Davila, and uh, ayan, Karen Davila, buti naman maayos-ayos yung interview mo. ba diba? Hindi yung, yung laging uh, bias, but that's good, you know, good interview. Na, na, na ano mo, na ipakita mo kung gaano ka siya nga bells. At itong si, ano, itong si Migaon. Right? So mga kababayan, Um, sigaw na natin yung tsoktsak chenes niya. All right? So, ito palang giatay na ito, na uh, migao na ito, ay itinitake home. Ayon sa ating puting ahas, di ba? O, Migs, magkano ilang milyon? Hindi ka pa ba nakontento sa iyong napukuhang pera ng bayan ang binibigay sa iyo ni Tambaloslos ang inyong mga uh, kabayaran sa bawat pag-contempt ninyo sa mga gusto ninyong i-contempt at manggipit. Tapos pachuk-chak-chenis ka pa palang, alpotera ka. ba? Diba? At mga kababayan, pera ninyo, pera nating lahat. So imagine nyo, kumikita na, sumisweldo na sa pera ng bayan, lumalamo na, nagpaparitoki pang buha ka ng ina, pati ilong niya, pera ng bayan, sin wala akong pakialam magparito. Okay, kayo wala akong pakialam kung pera ninyo. Pero kung pera ng bayan, ang ginagamit nyo para tumangos ang ilong nyo, katulad nito ni Migaon, ay guwa ka ng ina, di ba? So ngayon, mga kababayan, ayon sa ating nakarating na, na impormasyon, na basta may perang kapalit, pwede nyo i-take home ang Migaon. O yan yung pangalan niya, Migaon. Bagay. O pwede rin Alpotera. O, So sabi ni Liza Ter, nga nga siya kay Karen Davila So ngayon na nga, uh, punta muna tayo dito sa kay Karen Davila interview I think that was two days ago Na uh, gusto nilang ipa-file ipa siya ng house resolution nga Dito sa uh, laban sa SMNI Na in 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 ano niya, minamadali niya Or pinipressure nila ang uh, national telecommunication Para isuspindi ang SMNI dahil daw sa kadahilanan na pa, na violate yung uh, fake news at uh, yung you no know, yung pinag-usapan doon sa uh, hearing na kung saan hindi nila pinsaltas si Ka Eric, 'di ba? Binaboy nila yung you know, in illegal detention nila si Ka Eric at saka si uh, ba, uh, Lorraine Badoy. Then also, kung hindi pa nag aklas itong ating mga PMA heirs mm -hmm. ay hindi nila pinakawalan dahil natakot sila dahil kinasuhan na nga sila ng lawyer ni Ka Eric at ni Doc Lorena si Attorney uh, Harry Roque, o oh, di ba? So ngayon mga palangga, doon natin nakikita na itong si ano na ito si Migao Nograles ay utak bulinaw o utak dilis, okay? Dilis o utak tungaw, Okay, dahil doon sa interview na yon for sure, nag-viral na yan. Ang pinaka-ano doon, ang pinaka-nakita uh, ninyo, natinong siya ni Davila na kung ano yung specific na violation ng SMNI para uh, i-push nila yung pag-revoke uh, o pag-suspend ng kanilang prangkisa. Ang sagot ng bigaon, isabi niya, iti-tiktok na lang daw niya. Kung di ka ba naman jutang genemis alpot kaalputan sa pinakaalpot, di ba? Iti-tiktok mo at nagbiga-biga ka pa. Nakapinakasyon, tinignan ko yung tiktok niya, parang kinakalay ko lagi yung kipay. Sabi ni Ayo, nagmukhang grade 1 si Migs kay Karen Davila. O, 'di ba hindi mo maipaliwanag kung ano yung specific violation ng SMNI? Hindi ba po kasi po puro ka po. Anong sinabi mo dito? Oh, sabi ni ni Davila, ito. Ah, uh, sabi niya, based on the hearings, do you believe that SMNI has violated this their franchise? O sabi ni Migun, Uh, we have yet to see and nakita naman natin that they have uh, uh, mukhang may violation. Nakita naman natin, a uh, mukhang may violation. Mukha, mukhang may. Ibig sabihin, wala pang violation. Mukha lang, pero wala. Wala. See, kung di ba ka naman bubita, peron, hindi ka na bubita, bigawan, alpot, patutot, lahat na lang nasa iyo na. Kahit gaano kang retoke yung jilong mo, day. Ayo, thank you. Yung jilong mo na galing sa pera ng bayan, hindi mo mabadaan ang mga tao sa pakyut-kyut mong alpotera ka. Hindi pa pala eh. Mukha pa lang may violation lang. sabi niya, yes. Sabi niya, pa, sabi niya pa. Sabi, ni Karen, in what way? Can you be specific? Yes. Uh, if you watch the previous hearing, I played down through a PowerPoint. PowerPoint presentation, the violation on section 4, on this misinformation, at nakita naman po, alpo, ganun-ganun oh, kang ginayupak ka, kung hindi ka pa yung nag-naco sa pera ng bayan hindi pa yung mapatukuran yung jilong mo, alpotera, akala mo natutuwa kami sa'yo? Hindi, isuka mo yung pera ng bayan, bakbakin ko yung ilong mo eh, galing sa pera ng bayan yan. Oh. Ang sabi ni Davila, go ahead and detail it. Sabi niya, idetalyado mo kung ano yung mga violation from the sections, you know, in layman's term. O oh, ano sabi ng Alpot? Sige po, parang iti-tiktok ko na lang po ito. Kung di ka naman Alpotera, kongresista ka bang giatay ka? Hindi ka naman boto, binoto ng bayan? Visit ka? Ano ka lang dyan sa PBA? representante kang Alpoteril, eh, TikTok mo na lang po. Ganyan ba mag-isip? Ha? Oy, migaon. Ganyan ba? Kung maka-arte ka dyan, may binabasa ka lang. Kasi po, Alpotera. Pati biners na bigaon, bakbakin din, sabi ni Rafael Bautista. Ay, oo. Hmm. Uh, ano sabi niya? Itikto ko na lang po, pero on the section 4, on the deliberate information, there is already a violation. On section 4, chuchuchuchu, sa prangkisa po, which inami naman, po sa first hearing na hindi po validated ang sinabi ng one of the hosts sa kanyang sinabing live uh, or during the first hearing, gaga ka? Anong hindi valid? Narinig ng buong mundo. Tinatanong ni Ka Eric, pinapaverify sa inyo mga buwaka ng GMS ninyo, na totoo ba na 1.8 billion ang nilamon nyo in sa travel expenses imbis na i-travel, you know, pero nilamon ninyong mga hinayup pa kayo. Pinatukod mo sa ilong mo, pati binis mo, sabi ni Palanga, o pati pang napkin mo, giatay ka pera ng bayan. Wala kayo ipagmamayabang mga hinayup pa kayo dahil bawat hiningan nyo, bawat baho ng hiningan nyo galing sa pera ng bayan. Bawat hikam, burp nyo. Di ba? O gaga ka, hindi mo maipaliwanag. Sige, hindi naman po, di ba? Kasi doon sa first hearing, nye, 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 nye. Di ba? Hindi pa lang, pa lang mukha lang may violation. Palibasa, bayad na kayo ni Tambalustos, mga walang yawa kayo. Binayaran na yung mga bungangan nyo, patikipay mo, sinalugsugan na ng mga kongresista, itinake home ka na ayon sa ating puting ahas. O ano, patawag mo sa kongreso? Ba sabihin mo, fake news ako? O ilang kongresistang chumuk-chak-chenis sa'yo, day? Hmm. Hmm. Uh, Christine Bernardo, thank you. O, sabi niya dito, ititiktok, ang nakakabwisit sa alpoterang ito, ititiktok niya yung violation. Kung so, di ka namang gaga, nagagagagahan, kaalpot-alpotan sa lahat ng alpot. Sabi niya inamin, hindi inamin. Walang inamin si Ka Eric sa inyong mga ginayupak kayo. Ang sabi ni Ka Eric, magpaliwanag kayo kung saan napunta yung kung magkano ang mga nilamon nyo, you know, ginastos nyo sa travel expenses kayong lahat. Ayaw nyo magpaliwanag. Hanggang ngayon, hindi kayo nagpapaliwanag. Ang gusto niyo ano? ba diba, mang suppress magpakulong, okay? Magpakulong na mga taong nang iligal, mga ayok kayo. Kaya dapat kayo talagang warlahin na dyan eh. Warlahin na kayo dyan at hilahin kayo isa-isa. yun know, hilahin kayo isa-isa dyan sa kongreso. At lagay kayo sa dapat niyong kalagyan. Ititiktok mong alpotera ka? Gaga ka kung maka ka dyan. Akala mo talitalinuhan ka. Eh, sino naman po? Nye, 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 nye. Yung pala, Patuslo ka sa mga masyondabelos makyoho na mga kongresista, hindi ka pa nakontento sa bayad sa iyo ng sa pagdanakaw niyo lahat dyan? Ano ang masasabi mo kababayan sa usaping ito? Kung meron kang reaction sa video na ito, i ang iyong pananaw at opinion sa usaping ito. God bless Philippines, salamat po.